Hi sa lahat ng avid readers dito. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jan, taga Cavite at 19 years old na. Actually, dahil nga lumaki at nagkaisip ako na nandyan na yung technology, hindi ako masyadong naniniwala sa mga multo, kapre, nuno, manananggal, tikbalang, o anumang uri ng elemento. Ang akin kasi, to see is to believe. Hanggang isang araw, nagbago lahat ng paniniwala ko. 2 years ago, that was 2015, kakauwi ko lang. Narinig ko na may nakakita daw ng bata sa may bahay ng lola ko. Yung bahay kasi medyo luma na at creepy yung itsura. Tsaka noon pa man madalas na napag-uusapan ng matatanda na may lumalabas doon. Pero ako walang pake kasi di ko naman nakita o naramdaman man lang. Isang gabi nasa terrace ako at gumagawa ako ng assignment ko. Ako lang noon at walang ibang tao sa labas. That was about 2 a.m. kasi math nahirapan ako. Tsaka trip ko naman magpuyat. So ayun, todo gawa ako nang biglang may narinig akong tawa ng bata. Kasabay nun, nahulog yung papers ko sa sahig. Wala namang hangin. Di nagtaka ako pero tinuloy ko pa rin yung ginagawa ko. At dahil medyo malapit kami sa dagat, maaga gumigising tao sa amin para mamangka. Hanap buhay Biglang lumapit sa akin pinsan ko bagong gising. 3 a.m. na nun. Sabi niya, "Kuya, sino yung batang nakaupo sa harap mo kanina?" I was shocked dun sa tanong. Sabi ko, "Langya ka, huwag mo akong tinatakot. Di i-epek yan, lokong to." Sabi niya, "Hindi kuya, seryoso, nakatingin siya sa'yo. At inihilan niya yung papel mo." Ako naman, dead ma, pero nag-uumpisa na ako matakot. One time, maaga ako natulog pero naalimpungatan ako bandang 3:23, mga ganun AM. Nauuhaw ako. Lights out kami at walang buwan nun, kaya madilim talaga. Una kong hinanap sa kama is yung phone ko at pagbukas ko ng ilaw, may naaninagan akong bata na nakahiga sa paanan ko. Napabalikwas ako at tinanggal ko yung mga muta sa mata ko. At pagdilat ko, walang bata pero bukas yung pinto. Nilock ko yun bago ako natulog. Dahil ayokong may ibang papasok sa kwarto ko Kahit takot ako, binuksan ko yung ilaw ng kwarto ko at pumunta ako sa kusina dahil nga sa uhaw ako Nung pabalik na ako sa kwarto, may nakita akong nakasilip sa likod ng pinto. Nabitawan ko yung hawak kong baso at nagising lola ko, sabi niya, "Ano ba minasag mo dyan? Tabi, ako at maglilikom. Pumasok ka na sa kwarto mo at may pasok ka mamaya." Ilang sandali pa, patulog na ako nun. Nalimutan ko isara yung pinto. Pikit ako pero gising isip ko. Narinig kong lumalangit-ngit yung pinto. Sobrang creepy nung tunog. Wala namang hangin na nagtutulak sa pinto para gumalaw. Kasi mahina din fan ko At dahan-dahan minulat ko ang mata ko. At yun, di ako makapaniwala sa nakita ko. May batang nakatayo sa may gilid ng pinto. Nakatungo pero kita kong nakangiti at dinig ko din yung hayop na bungisngis. Kaba, takot, mangyak-ngyak. Halos gusto ko nang sumigaw pero walang lumalabas na boses. Nakasando siyang puti na sira at may dugo din na tumutulo sa bibig niya habang nakangiti. Di ko alam gagawin ko hanggang sa tumilaok yung manok ng kapitbahay at sa isang iglap na wala siya. Takbo naman ako kay lola at kwento ko sa kanya nangyari. Hindi ko malilimutan yun at di ako nakasagot sa lola ko. Akala ko tapos na kasi after nung pangyayaring yun, 1 week naman na ang lumipas pero di na naulit. Isang tanghali, walang tao sa bahay dahil namamalengke si lola. Kakatapos ko lang kumain at nararamdaman kong nadjijebs ako. Di punta akong CR. Yung CR namin medyo maluwag. Pagpasok mo, may 2 salamin na pinto. Nakabukod yung shower sa bowl. Yung salamin na pinto naman namin blurred. Pero kita mo kung may tao sa loob. So heto, jumejebs ako At nakikiramdam at nag-FB at the same time. Nag-scroll ako ng scroll, biglang may umihip na hangin. Kulubang CR namin may kisame at walang lusutan ng hangin. Pagtunghay ko, naaninagan ko may nakatayo sa labas ng pintong salamin. Kaya sabi ko, "May tao pa, na-jebs ako." Naalala ko, wala nga pala akong kasama. Sino to? Narinig ko ulit yung bungisngis after ng sigaw kaya
Sigurado ako na yung bata yun. Sabi ko, Langya, ayoko na! Pumukit ako at nagdasal ako at pagdilat ko wala na. Halos ilang araw akong di natulog dahil dun. Minsan, natabi pa ako kay Lola o kaya sa pinsan ko. Mula nun, naniniwala na ako na hindi lang tayo ang namamalagi sa mundong ito. Nandito din sila. Ang mga kaluluwa at elemento na sinasabi ng iba, nandyan lang sila at naghihintay, nag-aabang at pinagmamasdan ka. Kung gusto mong updated ka sa lahat ng bagong videos, click na ang subscribe button at notification bell. Maaari ka ring makatulong sa channel sa pagpunta sa Patreon page, yung link nasa description, kung saan pwede ka magpadala ng pera sa channel. Maski $1 or 50 pesos per month napakalaking tulong na po.